See you, hi darling. Hanap kami ng tinapay. Ito kami sa shop. Maybe you eat this one. Look the date. 0105. Yeah, this one is nice. Yeah. Oh, So, I get some cold meat also. did you get cold meat already? Tingnan mo to. Panay ano, ah? Hindi naman siya pwede sana sa mga phone. Malaki yung shop nila dito mga bes, pero mahal siya dito. Antay lang tayo ang isa bumibili ng cold meat. Kanya lahat. Kasi ako nagda-diet ako mga bes, no? Kumakain na ako ng 2 eggs. 2 boiled eggs this morning. So balak ko siya gawing araw-araw. Kumakain ng egg. So ayan na siya. So papunta kami ng beach after here mga bes. We are on the beach mga bes. So galing kami sa shop. Bumili kami ng junk foods, of course. Yes. And my husband, mag-quick haul tayo dito sa sasakyan. Then Sasko bread for my husband. Brown meat. Brown bread, whole grain. And other one bread too for him all. Para to sa kanya lahat mga bes. Brown. And he wants to eat this one. Okay, pagbigyan natin is not every day. Want to spoil herself. Love, someone's phoning you. And chicken nuggets and cold meat, you know? They like to eat this one. Meron akong apple. Galing to sa bahay mga pabebe. Yan lang ating quick haul dito sa ating sasakyan. So yung asawa ko busy sa kausap sa phone and malamig siya dito mga bes. Dito na kami sa beach. Ayun yung husband ko doon. Sobrang init naman siya. Eh. Ay hindi siya mainit mga pabebe. Yung ano lang ng sun. Pero malamig siya. Kaya nag-jacket ako mga pabebe kasi malamig. Then maglakad-lakad lang kami. Kasi kailangan ng asawa kong maglakad-lakad paminsan-minsan. So today is Friday. Hindi pala ako nakapag-hi sa inyo mga pabebe. Hi mga bes! So yun. Nahuli ang pag-hi, no? So nung nandun ako sa sasakyan, hindi ako nakapag-hi kasi naano ako sa misty. Parang ang sobrang misty yung daan. Bebe, ayan ang ating buhok. Ayan, niligo ko siya mga bes, kaya ang ating buhok ganun na siya. Pero straight pa rin naman, hindi pa naman siya curly. Yun. So gusto ko maglakad doon mga pabebe, kung nakita nyo. Yan yung pinaka-popular dito, Stable Mountain. Yung nakita nyo yung mountain doon. Sorry, hindi ko ma-zoom yung camera ko, no? Then, yan. Tingnan nyo, ang tubig. Sobrang lamig dito, mga pa-baby, no? Oh, my darling! We gonna swim!
We walk there going to the milk bush and come back again. Ah. Maglabing-labing kami dito mga pabebe. Very cold. I don't want to touch the water. Malamig yung simoy ng hangin dito mga bes. Malamig ang simoy ng hangin. So malamig siya mga pabebe. At so maliit lang ako, tingnan nyo. Maglabing-labing kami sa beach. Tingnan nyo yung ganda ng ano mga pabebe. Oh, tubig. What is that, love? Mussel. Maybe we can eat that. Oh. How we can get that one, love? You have to go into the water to one store. Nice empty. Maybe still have. So yun ang aming mga lakad. Ang tiyan. Ni banana nag-uuna mga bes. Ah, it's empty. Ah, okay. So all the... So tingnan nyo yung Table Mountain there mga pabebe. Yan. Sikat yan siya dito mga bes. Maraming mga ano, turista dyan na nagpupunta. So maganda siya maglakad-lakad mga pabebe. Lakad-lakad lang siya. It's dead. Uy, malamig. Uy. Ah! Crabs! Mainit siya mga bes. Pero malamig yung hangin. Gonna going home. Dito na kami sa bahay mga bes. Dumating na kami nung mahangin na kasi sa dagat kaya umuwi na lang din kami. Then yung asawa ko nga hindi siya gaano makapaglakad-lakad. Parang ano. So saglit lang. Nagano lang kami lakad-lakad ng konti doon. Yung buhok ko, tingnan nyo. Sobrang hangin kasi. Tingnan nyo. Parang aswang na tayo mga bes. Aswang. So na yun ang ating vlog for today. So salamat mga bes sa inyong mga panonood.